mag-record, DJ? Sige. Ah, sa strength o sa kining subject, deformable bodies, tulo ra man klase nga load. Ang una, katong axial, ikaduha, torsion, mo ni ikatulo, bending load or transverse load. So, pasabot sa transverse load, perpendicular siya sa axis sa member. So, ang imo na itong example diri beam. So, kung ano kaila og beam, component na sa structure nga horizontal sa. So, sa usa ka frame, ang horizontal nga member ana mo na beam. And then, ang iyang load na ka vertical man, way tukuban pa. Vertical siya, that is why transverse ang tawag. Kay load is vertical, pero ang beam is horizontal man. Oh. Dayon, sa pag-start nga subject, naka-mention man ko nga for every load, duha ka buoking effects. One, makaproduce og stress. Kaduha, napoy corresponding na deformation. And if you can remember, chapter 1 aning subject, stress to. Chapter 2, deformation sa first nga load. Sa torsion, chapter 3. Chapter 3, torsion to. Nanatahan ito chapter 3. Nanay stress, napoy deformation. Ang deformation sa torsion mo tong angle of twist theta. Okay. So karon chapter 4 ni yung nani. Ang stress niya na chapter 5. O ang deformation niya, which is chapter 6, theory na siya i-discuss. That is why sabton gid ninyo ka chapters para inigabot ni theory pohon kung kinsa magaling ang handle. I don't know kung ako ba or si chairman or katong sa section siya ako kabalo o pa may loading para ready na mo. Para dili na mo mag-isod. Kay ang theory ra ba gi-compress siya from theory 1 to theory 2 giusa na lang siya. So I'm sure daghang kayong topics compressed ng discussion sa mas maayo nga strong yung background. So ayun kung sinabot ta diya. Isa ano yung question? Sir, pwede na mo i-unmute kung ano yung question. Chat lang. Di ba nga po kadungog sa imong kwan? Chat lang kung na kay pangutan. Ha? Anyway, mag-ingon ako. Like for example, for every sample problem, mag-aasya ko ninyo kung namin di masabtan, ay akong proceed sa next sample problem kung wala na may pangutan. Okay, so for now, focus lang sa akong discussion. Okay. So, balik ta. Ang chapter 5 ani stresses. Pero ang value nga imong gamiton sa chapter 5 naa sa chapter 4. So inani ka gamit ang chapter 4. Kung masabtan nimo, dili na kayo maglisod sa chapter 5. Yun na. Ay, sige. Nakita mo sa. So the term beam refers to a slender bar that carries transverse loading. Amo na transverse. Makita mo this figure na horizontal sa niya, ang load is vertical. So means sa transverse loading, the applied forces are perpendicular to the bar. Okay. So tungod atong load, tungod atong transverse load, mao din ni ang internal forces nga ma-produce ni. Shear force and the bending moment. Mo ni ma-produce niya. So naatay sign convention na ni as to the directions. Pero na-address figure nga kung mag-cut ka og mag-cut kag section AA, ang beam is maduhaman na left side o right side. So kung mag-analyze ka sa left side, ang direction nimo for shear is downward kini.
Tapos ang direction sa moment is counterclockwise. Pero kung pagkat nimo dire, tapos right imong i-analyze, ang shear nimo is upward, kaya dapat mo cancel ra man eh. Ang shear nimo is upward, tas ang moment nimo is clockwise. That is why, kung mag-cut ka sa B, tapos right side imo ma-analyze, mo ni imong direction. Shear is upward, moment is clockwise. Mo ni ang positive nga sign convention. So mo ni gamiton ganyo, ayaw gini siya kalimte every time mag solve mo og beams. Okay? In the previous chapters, axial and torsional loads often result in internal forces that are constant in the bar. Constant siya. For example, katong stress, P over A. Constant man to. Because wala sa formula, wala kayong makita sa formula nga kung ang fiber mas duol sa load, mas dako iyang stress. I-compare atong fiber na layo sa load. Wala eh. It's just P over A. Cross-sectional area lang. Kung equal sila area tanan, same sila og value sa stress. Mana siya nga konstanto. Pero kining beam lahi. Lahi-lahi og value sa hay. Ako sa hay na pareha. Pero for sure, gavary ang stress. O from the left to the right, mag-vary. Dili siya constant all throughout. Lahi-lahi sila. So this chapter is concerned only with the variation of the shear force and the bending moment under various combinations of loads and types of supports. Okay. Mo din ang hitabo. Knowing the distribution, kung kabalo daw ka about the shear force and the bending moment in a beam, essential na siya, gamit kaya na siya when you compute for stresses and the deformation. Although for now, wala ni deformation sa theory na nasa. Ang naala sa inyo karon, how to compute for stresses. And kinahanglan sa background sa shear force and bending. So, tuloran ni kabuok. Sa ani nga subject, determinate beam rata atong i-solve. Pasabot sa determinate beam, ang number of unknowns equal ra sa number of equations. And basically, sa statics, tulora mo na itong equation. Summation of force sa x equal to 0, summation of force sa y equal to 0, summation of moment equal to 0. Therefore, tulora sa datong unknowns. Okay? So the first determinate beam is simply supported beam. So, ang pasabot sa ang kondisyon nga matawag sa simply supported beam is hinge ang isa ka support, nas tumoy, dayon roller ang isa ka support, napon sa tumoy. Tulo ni ang reactions actually. Kay duha man ning hinge. Pero considering ang load na to transverse, which is vertical, wala horizontal force, so automatic, ang horizontal component sa support, 0. So duha na lang. Pero duha na lang po ito condition na ito magamit. We can only use summation of force sa y and summation of moment. Bali, sa x, di rin nagkuha ng 0. So, okay ra. Okay. So, mo niyang simple supported beam, nasa endpoints ang support, hinge ang isa, roller ang isa. Sa load, kining P, ang tawag niya is concentrated load. Meaning, it acts over a very small area. Naka-concentrate lang din nga point ba. Mana concentrated load. So, ang symbol ana sa beam is arrow ang line lang nga. Ang isa kain is na arrowhead. Okay. Ang ikaduha is cantilever beam. Pag may cantilever beam, ang pasabot na ang isa ka support, ang isa ka end na ay fixed support, tapos ang isa ka end is free. It doesn't matter kung hadapit ang fixed. Pwede right, pwede po left. Basta kaya ang isa ka mo is free. And enough na siya, kaya na siya tulo ka reaction. Isa sa X, isa sa Y, tapos nasa resisting moment. Tulo. Pero automatic manig 0 ng horizontal na to. So okay na siya.
Pag dungagan nimo ni support ni dere, it's beyond the scope of deformable bodies. Theory na to. Ang tawag adto indeterminate na beam. So karon dili ra ta cantilever. And the third one is called overhanging beams. Sabot sa overhanging beam na overhang. It could be on both ends or it could be on one end only, left end or right end. Basta na ay overhanging beam. Sa load dayon, luha ni siya. Pero ang tawag ani distributed loads. Sa distributed load, natay kita uniform, kini, uniformly distributed load, naman na pasabot niya, og na isa dayon, uniformly varying load. O, ang uniformly varying load mo ng triangular. Uniform siya, mo uniform ang yung pag-vary ba? Ang pag-change niya, pag-increase uniform. Ano yung pasabot sa uniformly varying load? Triangular. Kini. The weight of the beam is an example of a distributed loading, but its magnitude is usually small compared to the loads applied to the beam. That is why, in most cases, ang weight sa beam is neglected. Kaya ang value niya, gamay compare sa applied loads. Pero, distributed loading siya. And also, uniform po siya. Kung makita kag beam, dili mo kakaingon nga, ang isa ka end is bugat, ang isa ka end is gaan. Dili man. Pareho na sila kabugatan. So ang weight niya is uniformly distributed over the entire length. Okay. So ang una na to bali ang ato pinaka-objective there is on how to construct shear and moment diagrams. So during chapter, duha ka methods, case to case na. Kung sa'yo ang problem, you can use the other method, ikaduha. Pero kung complicated na kaayo, pag-abot niyo sa theory, kung makaabot mo yung theory mo, dahil no, ako kabalood. Kung complicated na, diha mo ma-appreciate ang kining first na method. Pero kung very simple lang ang problem, dito ta second method kay mas dali man to. Ay. Sige. The determination of the internal force system acting at a given section of a beam is straightforward. Straightforward. Walay kote ba? Dito lang. Walay dagang pasikot-sikot. Simple ra. So, ang buhaton is we draw a free body diagram or FBD in short that exposes these forces and then compute the forces using equilibrium equations. An example, kung mag-cut ka dire, then you will analyze the left side, mo ni makuha reaction sa left support, and downward ang shear, and then moment. Yan na siya. So kung saan pagkuha aning shear og moment, gamitan na to aning equilibrium equations. Summation of force sa y, summation of moment. At a certain distance x value. So, nakabutang din, to accomplish this task, we must derive the expressions for shear and moment in terms of the distance x. X, ya. Nga na naman, para dili ka magsigi og katong section. Like, kung tanon ka, pilay shear at x equals 1. Pilay moment at x equals 3. Pilay moment at x equals 5. Dili ka magsigi og cut. Mag-cut ka at x equals 1. Mag-cut na po ka at 3. Cut na po ka at 5. Dili nga na. So, ang buhaton is, general ta, i-equation form na x para paghuman, na naka-equation, tapos mangita ka at x equals 1, igo na nung substitute ang x na naka-value na yun. At x equals 3, substitute, x equals 5, substitute. Automatic na naka-value. Kaya naman ka-equation. Kaysa, taga-tagsahon ni mo cut. What if kung 5 ka bok ang ipangita, kalima balik ka mag-cut, dugay ka maman. Pero kung naka-equation, dali na lang. Hima lang tayo substitute. So, ang problema ko nimo karon unsaon pag-derive sa expression sa shear and
So mauto ka ganina, gamitan siya equilibrium conditions. Okay. Once na kay expression sa shear and moment, pwede na nimo i-plot. Gamit ang equation plotting mo. So by plotting these expressions to scale, we obtain the shear force and the bending moment diagrams for the morning akong illustration dire for the beam. The shear force and the bending moment diagrams are convenient visual references to the internal forces in a beam. In particular, they identify the maximum values of mao ni ang mahatag nga advantage sa diagrams. Makita nimo dire kung asa nakalocate ang maximum moment, what's the value of the maximum moment, shear also, what's the value of the maximum shear. Kita nimo sa diagram. Ang pangalitan kini mo ni shear diagram, mo ni ang moment diagram. Kung tanan ka, pila shear at x equals 5. By looking at the diagram, kay balok ka nga negative 50. Kay horizontal line ra mo na. So when x equals 5, kabalo ka nga ang shear is negative. Oh, di na ka kinahanglan nga makat ka otro. Kinahanglan mo kay diagram. Ang panangitan, pila shear at x equals 10. Na di pita. Sa ang pagkuha na, you can do ratio and proportion. Namin tayo straight line. Pwede po ka mong kalte ka na. Depende sa imo kung asa mas convenient sa imo. Okay, so example na niya. Mo na makuha nimo sa shear and moment diagrams. Muna itong sign convention, ako nag-explain na kanina, positive, na kung mag-analyze ka left, downward ang shear, counterclockwise ang moment, tapos kung mag-analyze ka right, upward ang shear, clockwise ang So, mao ni ang procedure kung saan pagkuha sa equation sa shear moment. So, kini example na siya, dili na ko ha, kinuha na ako ng Google. Mao ni ang procedure. Una, compute the support reactions from the free body diagram of the entire beam. Okay. How important is the reaction? Importante siya because kung wrong imong reaction, dili mag-close imong moment diagram. Mao man ilanan. Pag dili gani mag-close imong diagram, one possibility is wrong imong reaction. So dapat careful gyud ka. Kay kung wrong imong reaction, dili gina siya masira bisan saon. Ang shear diagram by the way, mag-close gyapon siya maski wrong ang reactions. Pero ang moment dili. Oh, so pag my suggestion is pag mag-solve ka reaction, you have to double check it first before you proceed. Para dili ma-GG gid. Disgrasya kita diya paingon, ha? So siguro gyud ani yung reactions. So sa mga pag sa reactions gamitan ani conditions sa equilibrium. Okay, ang sunod, divide the beam into segments so that the loading within each segment is continuous. Walay putol ba? O walay changes. Once mo change, it means discontinuous na siya. Example, kini. Tulo siya ka segments. EB, BC, o CD. Why? Because for EB, tas mag-cut ka, and then you analyze the left side, more yung nakita, you only have AY. Wala labot nito ha. You only have one force, EY. Pero pag abot mo sa BC, you cut and then analyze the left, ang makita nimo EY, nanay load, E, and then nanay moment, M1. Wala na dire. Mo nang another cut na siya. Ano sa CD, cut ka, nanapoy changes because sa cut 1 and 2, wala uniform load nakita. Naana sa 3. Na makita diya. Di ba? So for these three segments, unong ka-equation na.
tulo ka equation sa shear, equation sa shear, equation sa shear, diha, tulo, and then 3 equations for moment. Isa diha, isa diha. 6 na na. Ayun na. So, muna ang buhaton, para maging explain, introduce an imaginary cutting plane, mag-cut ka, located at a distance x from the left. By the way, para uniform ta, ang x na to, it should be referred from the left. From the leftmost mo na itong x, para uniform ta. So mag-cut ka at a distance x from the left end of the beam. That cuts the beam into two parts, left or right. Pagkahuman, you draw a free body diagram. Mo na siya, kini. Show shear and moment acting in their positive direction. Kita niya, positive, downward ang shear, counterclockwise ang moving. And then determine the expressions or equations for shear and moment from the equilibrium equations obtained from the FBD. Pagkahuman, i-plot dayon nimo for the shear and moment diagrams. Sige. Sample problem 1. Sample problem 1 na to, ang tawag ni overhanging beam, kaya overhang. Dahil ang loads dire, concentrated o uniformly distributed load. So ang ipangita dire, derive force and the bending moment equations. Wow na itong equation. Pagkahuman, gamiton itong equation para i-draw ang shear and moment diagrams. So ang una buhaton na ni solve kag reaction. Ano siya? Sum up kag force sa x, of course bx is 0, wala may lang horizontal. Dahil sum up kag force sa y, by upward, cy upward positive. Pag nakakaingan na ni uniformly distributed, himuon nimo ng force, buhaton nimo, kaon nimo ang resultant. Ang resultant dahil sa uniform load, equal na sa area sa load. Ang area rectangle mo eh. Ang area niya is 120 times 10. Ano siya? 120 times 10. So, ang tawag na resultant. Force resultant. So, naka-note dire, for uniform loads, the force resultant is always the value of the distributed load multiplied by the distance over which it acts. Ano siya? Ang location dayon sa resultant is always the central point or centroid of the distributed load. So for this one, ang centroid niya, na-address ito nga, 5 feet o 5 feet. Yeah. Pero kung triangle siya, we will apply 1/3, 2/3. Ano naman ang centroid? Okay? Sige. So equation 1, wala, doon kabok unknowns, ang last dayon sa moment. Advice, kung magsama pag moment, ang imong pilion, ang pinaka left na point or pinaka right. O i-avoid ng nas middle kay maglibog as direction na tendency mo sa pa. So for this one, ang akong gipili is kining right. Sama pag moment sa C. Okay. Focus on the uniform load. Okay rin eh. 200. Force times distance. 200 times 14. By times 10. Pero for this one, una, kuhaan mo resultant. That's 120 times 10. Pila 1, 2. Nada yung siya dila. Gusto nga itong nga. And ang distance niya, paingon sa C is 5. Mao na siya. 120 times 10 resultant. And then centroidal distance 5. And nag-BY na 880. And then kagahuman, bago mag-solve sa BY, substitute ni mo dire, and makuha ni mo CY.
CY is 520. Okay. So, okay na na. So, ang sunod, equation na dayon. So, makita niyo mo sa beam nga, doon lang ka segment EB o BC. Okay? Sige. So, nag-cut na doon si EB. Cut na, no? Oh. Ang shear downward, ang M is counterclockwise. To solve for V, sum up pag force of Y. Ano yung kuha mo? Minus niya minus equal to 0 ay downward man. Tapos moment, counterclockwise positive. So, positive pa na 200 times x. Ulit ni mo moment. Negative 200x. For EB na. For BC, sa BC patlo na to. Dahil mo magkat. Oh. So, karon ang imong uniform load, putol. So, kung mangitag resultant niya, kining araw na bola, ang resultant niya is equal to area. And the area is 120 times distance, x minus 4. X man eh. Tapos 4 na, so it's x minus 4. So, ang resultant force niya, 120 times x minus 4. So, mo ni dire, downward 200, downward ni, upward, na downward ang V, minus 0. So, nata ina yung equation siya V. Straight line eh. And then for M, dili ka mag-cut. Oh. Kung asa gi-cut pa, cutting section dito ka mag-sum. Counterclockwise dapat positive. So, 200, distance niya is x positive na. Kini ba positive pa na eh. Force. Ang distance di ka na paingon sa to mo is x minus 4 over 2. Katunga ah. Mo ni siya. Magnitude sa uniform load, resultant pa rin niya na distance ayan, x minus 4 over 2. And then, kaya yung reaction, 880, ang iyang direction is clockwise. Ano siya nga negative. So, negative 880 times distance x minus 4 equal to 0. And mo yung equation na yun. So, kung mana ta step 2, equation, sunod, plot na ta. Plot na ta o diagram. Summary na eh. For EB, mo na yung equation, shear moment, for BC, mausad. So, makita ni mo na constant siya, and horizontal line, constant man. Need siya og background sa inyong analytic geometry. Ha? So, pag constant, horizontal, gina siya. Parehara ko sa kuhan, y equals 2. Horizontal na. Diba? And for BC, mausad na yung equations. Straight line, kini parabola, kay second degree man ta. Pero kay negative man eh, mo na siya nga open ni downward. Okay. So, inaya na yan. Kung mag-draw ko issue diagram, ang i-allow lang i-draw ni mo up and down is ang concentrated load. Kini, concentrated man eh. Up and down na na. Kana, reaction, concentrated nga hapon. O, up and down na. Kini pa, ano nga hapon. And dapat mag-connect din na sila. Magsumpay ba. Parehan eh. For segment AB, kinita AB, segment AB, constant man eh, negative 200. So, negative 200 yun siya. So, ang atong first nga line is kana, ay, sunod, BC. Sa BC, ang duha na to ka points kay B ug C yun. B and C.
So, ito na gamiton. At point B, x equals 4. So, kanang 4, ito na i-substitute niya. Mo niyo gawa, 680. And then at point C, x equals 14, substitute, ang magawas is negative 5. So, kung i-plot na ito, iwan na eh. This is for AB, and that's for BC. Kana, from 680 to negative 520. Straight line man ang equation. Pag ako man plot ano niya, i-connect tayo nimo. Ang imong gamiton, kaning mga concentrated load nga naa dire. Kana downward, upward, upward. So kung akong balikon, ina yun, na siya. Sa point A, na negative 200. Downward. So 200 na eh. Kini. Tapos wala mo ni load. Or constant yung shear, 200. Oh, so negative 200 na eh. And then, nakaka-reaction ng 880. So, negative 200 plus 880, 680. Agaw man, 680, BC. Dili nga. Mo yung direction sa BC. 680 ang isa, negative 520 ang isa. Okay? So, kana, from 680, naawag dire, negative 520. Saka rin ka ano reaction sa Y, sa C, 520, so ma-zero. So pag ma-zero na, anak kay gamay nga idea nga posible correct ka. Kaya nagsirado. Pero, ang ato yung testingan ni sa moment. Kung mag-zero ba siya o dili. Pag dili, gani, natin sa'yo. Okay? So pag abot sa moment, tingnan na At A, moment is 0. X equals 0 man, so moment 0. At X equals 4, negative 800. Straight line, yeah? Straight line, so straight, negative 800. Pag abot sa BC, parabola, opening downward. So kung atong gamiton, negative 80 o 0. When X equals 4, 800. Substitute mo na, 4, 4. Ang resulta, kaya And then when X equals 14, substitute, ang moment niya is 0. So, saan pag-draw? Inaan siya pag-draw. Sa beam, take note, point nga 0 ang shear. Because, kana nga point, na diha na tungod ang maximum deflection. So, ang imong buhaton karon, pangitaon ni mo nga point. I-locate ni mo. So, sa pag-locate, simple. I-equate rin mo ang equation sa shear ani nga segment BC. So, sa BC, kini, i-equate to 0, na kay X na 29. Kaya dayon nga X, mo ni mo gamiton pag substitute sa equation sa moment, kana, and then ang value nga makuha ni mo na siya ang positive. Nara. So, downward man tungod na yung negative, kaya mong graph negative 800, paingon sa 1,100 given, and then 0 na yun. Concave downward man Sige na ba? Pangutana. Before ko mag-proceed sa second problem.
Wala pangutana? Yes, JJ. Oo. Nadia mo change ang curvature sa imong kwan. Imong curve. Di siya mo change. Posible, saan nga segment nadi ang maximum. Pero posible pod nga before ana nga segment napoy mas dako ana. Pero for that particular segment, diya matungod ang kwan. Highest point or lowest point ana nga curve. Ana tungod ana nga point. Na nag-zero ang shear. Makita na niya nga kung asa ang zero shear, nadi ang maximum moment for that particular curve. Pero sa beam, it could be nga napay mas dako ana. So na case nga dili na ang pinakadako, pero for that segment mo na pinakadako. Mo na pasabot ana. Okay na? Let's proceed. Sige. Problem 2, cantilever ni tapos triangular load. Nya isa ra ni ka segment, ha? Isa na ka segment. So one equation for shear and one equation for ano na basa sa problem. Mo na yung figure niya. So again, ang una nimo buhaton, kung ano nimo reactions, kita dere nga ang Vx is again equal to 0. Isa ra man kabuk imong vertical nga reaction. So pag sa up nimo force makuha. So imong load na-mention mo ito kanina ang area sa diagram mo na nga ang magnitude ani 1/2 base times height. Kailangan 1/2 of 12 times 360 to 160. To 160. Ayun, ang yung location na centroid. Kabalo mo mga ang centroid triangle. 1/3 sa Picas, 2/3 sa 1/3 of 12, 4. So pag mag-moment ka, mo din niya. M positive, kay counterclockwise, kay positive, good. So 1/2, 12, 360. Mo ni force nimo, ang distance niya is 4. Dayon, kini dayon, clockwise, 1,000 times distance 12. Na kay moment na yan, 3,360. Ay, again, importante ang reaction, ha? So, cut na ta. Sa triangle, mo na yung nakakote sa triangle. Because ang yung variable, duha na. Aside sa x na kay y. Dili may pareha atong kanigad. Nga kung mag-cut ka, extra yung variable. Because ang load nimo uniform na 120 na diha paingon diha 120 gyapon na. So dili mag-change ang extra ang variable. In the case of triangle, gavari na ang imong y gavari kay dili man ni 360 naraman ta 360. So lahi na sa y. So para isa na lang ka variable na kay ang magnitude niya 1/2 base times height. Mo nang 1/2 xy. Pero para isa na lang ka variable, pulihan na to ning y x. We could do that by ratio n. Y is to x, 360 is to 12 mo.
y equals 30x. So, pag magkuha ka v ngayon, i-sum up ni mo 4 sa y, mo ni ang resulta. Upward, 1,000. Downward, minus 1/2 xy, downward. Pulihan dahil mo ni y o 30x. And then simplify mo ni Shear. Second degree, parabola, opening downward, kay negative. Pag-abot sa moment, ayun. Kini nga force, ang distance niya ni paingon dire 1/3 sa x. Kay x mo na tong base. So 1/3 na x over 3. Ano na dire? 1/2 xy, force pa ni, resultant, times distance x over. Ayan na. So, mo din yung resulta. Third degree na. Downward. So, buhato na to. Ato din i-plot. Eh? So, summary. Shear equation, moment ayon. Parabola opening downward, third degree curve, concave downward. So, inaan yung shear. At x equal to 0, 0, 1,000. At x equals 12, so, sige. Plot as I have said, sa shear, tanan concentrated load, ang movement na up and down. So, from A, naki-upward, so pasaka ka, from 0, pasaka ka 1,000, so na ka dire, 1,000. Oh, 1,000, paingon sa negative 1,160. Second degree curve, second degree curve. Concave downward, gana siya. 1,000, paingon sa negative 1,160. Pag-abot diha, naka-reaction upward sa negative 1,160. Last reaction, nag-close yung diagram. 0. Mana siya. Sa moment pod, when x equals 0, moment equals 0. 0, 0. When x equals 12, 12 no? 12 o 12. Ang moment ni mo is 3,360. So, karoon nga na ni. O 0 sa A, 3,360 sa B. Downward. Supposed to be, yan na lang. Diretso. So, nami 0 ang shear dere. Pangitaw na po na nimo. Equate nimo ang shear to 0. Mo ni siya. Na kay x nga 8.165. Di mo dahil ni gamiton, substitute nimo sa equation sa moment, mo ni makuha nimo 5,443. So, ang imong curvature, moagi dere. Highest point, maximum din siya. So, ayaw mo bumaba sa 360. Dili pwede nga kaisarang agi na maximum ni. Napay mas dako na. Mo ni siya. 5,443.3. Pangutana. By the way, kasi abay mama na. 0, tapos maximum. Tapos dirim siya ni puto ni stop 3,360. Nga na 0 na, naman tayo moment ni. Naman tayo moment na support 3,360. So, ma-close na siya. Oh, kung na 0 na, pwede na ka malipay. Meaning correct ka. Pag dili gani na masira, hinuktok ka.
mabalik ka. Kaya dako ang possibility nga wrong mong reaction. Importante ni siya because kaning mga values gamiton na nimo. Pag may ana ba yung problem? Ana problem na sa stress. Pangitawon ang stress sa fiber at a distance 4 feet from A. Kaon may moment sa stress na may moment ito. So pangayo, pangitawon ang value sa moment at a distance 4 feet. Kaon ni mo ni. So sao mo may pagguha. Dali ra, yung mga substitute ng 4 dere. Ana kay moment. Pero sa ikaduha nga method ani, wala man ko'y equation. Dili equation based man. Problema ni. O bahala sa second method, i-draw lang ni diretso nga wala equation. So tanon ka, pila value sa moment ani? Wala, hinok na tayo ka. Lisod man eh. O diya yung mga appreciate nga, pa nag-equation ko na, masayo yun ba? Correct. Na cases nga sayo ng equation. Okay na? Yeah? Paspasan na ito ngayon. Okay. Muna yung ikaduha nga, ikaduha nga method, area method. Okay. So, kini nga method, similar ni sa inyong dynamic subject, katong motion curve, similar ni. O kaya gigamit ani relationship man. Sa inyong motion curve, ang naa dito is acceleration, tapos sa baba, velocity, tapos sa baba, distance. Very mo, hapon. Ang ibabaw is load, ang baba, shear, ang sunod is moment. Oh. So kung master ka itong motion curve, as discussed by Sir Ivanis, master ni wala ni match ni mo. Okay? So yun na nisa. Segment ang basis ani. So for a particular segment, AB or BC, pag wala gani load, parehaan eh. Ano ba? Segment AB, wala man ni load. Dili point ha? Of course na load sa point A. Pero for EB, wala siya load eh. So kung wala mo ganing load, ang imong shear is horizontal. Zero ang slope ng horizontal line niya. So 0 degree ang tawag. Ang iya yung moment line. Yeah? Straight line. It could be upward or downward. So kung balik naraw. Walay load. Ang iyang shear horizontal, ang iyang moment straight line. Downward. Oh. Pero kung ang load nimo uniformly distributed, ingunan ang shear nimo upward or downward pero straight line. Pero ang ilhanan na ni day, sige, back to the day. Wala load, shear ni. Ang moment upward downward. Kung ang imong shear diagram negative, downward pero ang sa imong shear diagram positive, upwards. Kay area base man Balik ko Kung negative ang area sa shear, downward. Kung positive, upward. Balik ko. Negative man Muna downward siya. Muna siyang quad. Dire, pag iunanin mong load, downward man downward po din mo shear. Pero kung upward ng uniform load, upward po din mo shear. Pero sa moment, second degree. It could be downward or upward. Kung unsaon, na ako'y kaugalingon ng technique or style, unsaon pag-draw.
sa moment diagram sa second degree curve. Kay wala man tay equation yan eh. Bitaw to equation kay namin negative dito. Negative x squared. So kabalot nga open downward. Positive x squared upward. Pero dire area method man wala may equation makita nimo. So how will you know na sa libro pero lisod man. Mo na siya nga ako na simplify sa inyo. And then I will introduce my style para mas dali. And so on eh. Pero ang sunod ani kay triangle man. Nakita niyo mag-increase ang degree 0, 1, 2. So kung triangle ang load nimo, first degree nito kay straight line, ang shear nimo second degree, ang moment third degree. And balik ko, mo ni siya. First degree yung load, ang shear nimo second degree, tapos ang moment third degree. So triangle yung load, second degree ni, third degree ni. Dili lang scale ang kapa. Pero mo na. So na-dring. Ang relationship between load, shear, and moment will enable us to plot. Take note ha. This relationship will enable us to plot the shear diagram directly from the load diagram, which means na ang shear diagram gadepende sa load diagram. And also ang bending moment diagram gadepend po sa shear force diagram. Mao na ang sanyang motion curve. Nga dili ka pwede mo plot sa imong velocity diagram nga walay labot ang acceleration. Dito ni mo kaon sa acceleration diagram ang velocity. And also ang distance or displacement. Displacement nga diagram dito ni mo kaon sa velocity nga diagram. So this technique called the area method allows us to draw the shear force and the bending moment diagrams without having to derive the equations for shear and moment. Sige. Sample number 3. Monitor beam, i-plot na to ang diagram ani nga wala equation. Area method. Okay? So ang una, reaction. Okay? So the reaction RA o RD, ikaw bahala kung asa ka mag-moment, pero may suggestion, extreme point gamita. In this case, A. Dili ko nag-moment, and then ano na ko RD. Ano nila yan? Dali ramay no? Force distance. Na kay RA. Remember, kini nga direction, assume ra ni. Pumunta ka balo og paingon biya. So mag-assume ra ta. And kung ang result positive, it means nga ang assumption nimo correct. Kinahanglan man sa. Pag negative gani, ay downward ay. Para nasa kuan ba? Kining na istorya ba? Adlib. Na istorya ba? Kung familiar mo radio, kanang handheld radio. Ana siya. Sa una na practice sa unang. Kung mamino ka audio, like ako lalaki, mamino kog audio sa babae, sa pikas nga end, ko man two-way man na radio. Mamino ako. Na sila based on experience sa uban, pag pangit ang audio, gwapa daw na sa personal. Pero kung tada ang audio, pangit sa personal. That's the assumption. So kung saan mo pag-prove nga correct yung assumption, i-meet ni mo ang person. So pag ma-meet ni mo, example, ang kastorya ni mo, pangit ang audio.
So your assumption is gwapa to in person. Kapag meet ni mo, pag gwapa siya, and it means nga your assumption is correct. Pero kung pangit siya, and then it means nga your assumption is wrong. Ano ra? Sana all gwapa. Sana all gwapa. Sa una ra to. Mo una dere. Ha? Mao na siya nga kani atong direksyon sa reaction ng upward assumption ra niya. Kaya di mo ta nagnaay. Ba? So sana all na kamit. Anam gina ulit tawag yung talaga sa una. So so mao na siya nga pag mag-solve na yan ka, pag nanay answer tapos nag-positive siya, pasabot na correct imong assumption. Pero kung nag-negative siya, downward. Okay, balik na? Mao na to reactions RD o RA. Pag humana ni, imo na nang i-transfer dire. Dire. Nanata reaction sa A, reaction sa D. So, muna lang to. Up and down lang ha. Kaya puro mo ni concentrated loads. At A, upward ka, saka ka ni, 280/9. So, upward, 280/9. Gamitin tayo nimo tong kuha na to. Kani. Nga pag walay load, gani, horizontal lang. Muna na siya. Saka ka, 280/9. Na wala mo na load, EB. So, horizontal. Agaw man, now kag 60. So, 280/9. Kung namin calculate, you can compute. 280/9 kini, 280/9 yun minus 60. Mo niya magawas. Negative 260/9. And then, wala sad kay load sa BC. So, another horizontal. So, negative 260 na ba na? Negative 260/9 minus 40. So, negative 260/9 minus 40. Mo niya magawas. And then, CD, walay load. So, another horizontal. Pagkahuman, you have the reaction upward. So, positive. Negative 620/9 plus 1070/9. Ang magawas is 50. Dahil walay load, horizontal, tapos baba kag 50, and the result is 0. So, close na yung diagram. Okay. Before dayon ka mag-plot sa imong moment diagram, kumpiton sa niyo man area. Area 1, nara. Area 2, Area 3, Area 4. Positive ni, negative, positive. Tapos mabalik dayon ka. Dire, kay naaman ko dire nga ang area nimo sa load mo na siya ang change sa shear. So ang change nimo, it could be increase or decrease. Same ra pod. Sa imong shear diagram, kung sa area na mo na siya ang change sa moment, either increase or decrease. Tanawa. Sige. Dire, suot ti 0. Diyan kung suot ti 0. Dahil na ka ni, 1. Area 1, 140. So, for EB, nag-change yung moment from 0 na himong 140/3. Or in equation form, ang moment sa B is equal to moment sa previous nga point plus area na yan. Area AB. So, 0 plus 140/3, 140/3. I-follow lang naman Ang moment tapos sa next point is equal to moment sa previous plus area between the 2 points. So, 140/3, area 2, minus 130, 10 na lang. 10/3. Tapos 10/3 minus 1 aning area 3. 10/3 minus 310/3.
300 over 3 or simply 100 negative. Negative 100. So, negative 100 plus area 4 mga 100 zeros. So nag-close man, correct. So makita nimo dere nga dali ra ang area method. Kung common ra po ng loading, nani na concentrated loads, asayan ra kaya ni. Dili mo paningtan na ni. Question. Napata na? Okay, wala. So let's proceed. Muna akong explanation, ani, kamo na lang ko na ako ram so na yaw ni. Kay before ko nag-offer aning Zoom, ako na mag-assume nga dili maka-conduct og online kung man ako nang explain there. Basahan na ninyo. Sige. Another example, concentrated lang yapon pero cantilever. Ano yung resulta? Sa pag-moment, makuha ng moment sa A, sa pag-force sa Y, ano yung mga values. So, gamitin niyo yung reaction dire, and then plot diagram. So, Shear diagram, upward 300, walay load, horizontal, 300 minus 600, na kay negative 300. Horizontal, negative 300 minus 800, negative 11. Kaya, negative 11. Tapos, horizontal, negative 11 plus upward man plus 15, positive 400. Tapos, no load. And then, down ka 400 na zeros. And then, complete yung area. Area 1, 2, 3, 4. Mga siya. And then, moment. So, sa moment, start kang 0. Dahil mo saka ka, 3, 5. Dali na siya. Oh. Sa moment diagram po, saka kanaong sa angkon. Sa mga mata na sir. O mo ba na kung second degree ang shear, third degree ang moment. Para tayong zoom ko nila eh. Ano mo ba na? No? Second degree ang shear, third degree ang moment. Okay. So balik ka. Pag mag-compute nimo sa area, plot din sa moment. So sa moment, saka ka na sa dangkon. By the way, sa moment di ay lahi ang consideration kung naas tumoy o nasa sulod. Pag naas tumoy di ay pag nakasmile siya, positive na. Kini yo? Asa na to ah? Kani ba? Pag naas tumoy siya, tapos mo niya moment, positive na. Yung na niya moment, negative. Pero positive.
tumoy ha. Pero kung nasa sulod, balis siya. Ako ang experience niya. Di ba nga niya? Mauna siya nga dire, kini, oh, inana naman oh, positive na siya. Sige na, isa. Pasensya sa pasensya. Paano ba? Ang term na niya is there are the beam smiles. Or ako ba na nga, ako ba tala ni guys, pag if it holds water daw, inani, mabend siya upward, positive na siya nga moment. So, sa left end, ingunan niya, sa right end, ingunan na, positive na. So, kung mabalik ta itong triangle, inani man siya. So, positive na siya. Kaya ni-plot ni mo, positive. Basin mo na ka ba? Positive ni kay counterclockwise. Napag-abot dire. Pag-abot dire kay clockwise ra ba? So, clockwise, negative ni, wrong. Positive na. Ano siya? So, batayanan. So, sa endpoint na, pero sa sulod, lahi. Ako ra-explain niya. Take note na, kay verbal ra ba na. So, 3,5, tapos area 1, kay positive man eh, 1,5. So, musaka ka, 3,5 plus 1,5 is 5,000. Dayon, pagkahuman, area 2, negative 1,5. 5,000 minus 1,5, mabalik ka 3,5. Pagkahuman, 3,5, area 3, negative 5,5. So, 3,5 minus 5,500, negative 2,000. Plus area 4, 2,000. Balik siya. Anay note there. Note, in moments that tend to bend the beam concave upward is positive. So, timan ina. Okay. So, karon, next na problem, nanay uniform load. So, nakita naman sa uniform load, kung balik ko dali, kung uniform load, ang moment mo ko, concave upward ba or downward. So, muna itong beam. So, start with reactions. Mga po na, assume naman ko rin. And once ma-positive or negative, so then it change lang ang direction niya. Sige, transfer na to ha. Transfer na to reaction din eh. So, shear upward ka, 1,020. Pagkahuman, ayaw uniform load, dili pwede kay sahon. Kinamay naka-obstruct nga concentrated. Putlon sa nimo. Ibira ka. Layo mo ng basic. So, nanata area, ang area sa load na to, ayaw nila, niya sa moment. Ako rin yung gikuan. Pwede mo gamit ito kalkyon niya. Ako rin yung giteacher. Ang area ni, sige. If you have your calculator, pag-compute, 120 times 8, 960, di ba? So, negative na kay downward man. So, 1,020 minus 960. 60 na lang. Yung straight line. Straight line, kinama na sa atong relationship as nara. Yung kung yung load, ang atong shear is downward 60. Pumunta na ka, downward man yun. Siyempre, i-connect man yung ka points, 1,020 niya 60. Result po, gatong i-upward. Wala akong 60 dito, naman lere. So, i-connect ko naman mo. So, given, nga downward. Hanggang man, 60.
Adagay concentrated na 900 downward. So 60 minus 900, the result is negative 840. Pagkaman ayan na po dahil ng area rin between B and C. 120 times 4, 480. So negative 840 minus 480, the result is negative 1320. And then naka-reaction upward, ang result is pagkahuman, compute yung area mga siya, area 1, area 2 po. Mga compute diagram. 0 plus area 1, 4320, 4320 minus area 2, and then 0. So kung mutana mo, yun sa paghibalo nga concave downward sa my style is this. From A to B. I-project nyo kung nasa taas. A to B. Sa diagram, A to B. Kung mag second degree curve ko, pasulod ang curvature. Paano? Curve, second degree. Dili siya pagawas. Dili, pasulod. Ang buhaton na, sundugo na nimo. Paubos. Paubos. Pero kay ang point kinamang si Babaw, 4320. Sa buhaton nimo, maski paubos siya, pero ang point naman sa taas, i-mirror na nimo. Mo siya nga kana, pag mirror, mo yung resulta. Yan na. Pero kung pagsundog nimo, na dito ang point, mao na to. Ayaw na i-change, ayaw na i-mirror. Same man eh. Gikan sa B, B man na, babaw, B, payon sa C. So B, payon sa C. Kung ako nang i-project sa taas, diagram, B, payon sa C, downward mo na, concave downward, paubos. So mo po isa, concave downward, paubos. It happens na 0 sa paingon, mao ng as is, wala yung mirror. Pero kung naapa diri sa ibabaw, instead nga downward, upward, maana akong diagram. Pero kasi 0 man, so wala changes. Dili ka mag-mirror. Yung nana akong style. Question. Mani ako ang explanation na. Kamang nga lang sa bata na. Okay. Mani sa. Mani ang last sample sa kini area method. Okay. Take note na ako'y moment nga nasa sulod interior. So ang technique or ang buhaton lahi siya sa end moment. So kung naasulod, interior siya moment, if counterclockwise, minus siya. Bali, kung imo nang i-plot sa moment diagram, up and down naman yun, panaong ni siya. Kaya negative man eh. Pero kung clockwise siya, pasaka. Kaya positive man siya. Mo na notation na to. Sign notation. Pag ang moment nga nasa sulod. Pag counterclockwise, minus, therefore downward. Pag clockwise, positive, therefore upward o pag-drop. Okay? Sige? Again,
reactions, take note. Pag na gani moment, wala na siya distance. Moment na madaan. Makita niyo na dire, ang sama kong moment sa A, pero 25, bra. Wala na distance. Oh, isa ni sa ka possible source of error kung mag-solve mo. Kaya naanad ka nga first time distance ba? Nya moment naman dia ito. Nya nabutangan ni mag distance. Diya ka marong. O mo no sa high dili ma-close mo diagram. Okay, so after the reactions, transfer na to dire. I-plot na to. Yeah? So at A, upward ka 10. Pagahuman, wala load EB. Wala ga po load BC. Again, ayaw ni gamita, moment man eh. While shear diagram ba ta? So force ang ato dire. Wala moment. So horizontal 10, horizontal BC wala load, horizontal gihapon 10. Pagahuman, pagahuman, area rin gani. 10 times 3, 30. Negative. So 10 minus 30, negative 20. Straight line ka diya. Negative 20, nakay reaction na 40. So negative 20 plus 40, nakay 20. Pagahuman, area na po kadiri sa babaw. 10 times 2, 20. Pero minus kay downward. So 20 minus 20, 0. Karon, ano ni panguntahan niya kapin nga ganina? Nga always ba nga maximum? Nakita niyo mo diri nga for segment CD, nara ang maximum niya. Nag-zero sa area mo tani. So, ang buhaton nimo ani compute area kini na pod ang x. Yun sa pagkuha ang x. Kasi previous nga method, ato ra mag-equate ang 0 to. Dili kung saan pagkuha sa x, ratio ang proportion method. 10 is to x, 20 is to, this is 3 minus x. Minus. And shift solve, x nimo equals 9 nearest technique. Ang nearest technique is nga i-divide na yung shear, i-divide nyo sa uniform load. 10. So 10 divided by 10 is 1. Kahit ra? Ay magsaba. So 10 divided by 10 is 1. That's the technique there. And then compute area. 1, 2, 3, 4, and 5. Lahat na yan. So starting from 0, area 1, 10. So 0 plus 10. 10 ka. That's the type of gamito na nimo. And since counterclockwise siya, minus 25. So 10 minus 25, negative 15. Pagahuman, area 2, 10, negative 15 plus 10, negative 5, straight line. And then 3, area 3, kay 5 man. So negative 5 plus 5, negative 0. So, ang curvature na po rin na from point C to point F, inana yung curvature, paubos. So, awato nimo paubos. Ang problema, kaya nasa taas ang point 0. So, i-mirror nimo, muna na kayo nga nana. Paghuman, at point F, 0, area 4, negative 20. So, naka negative 20. Awato na po nimo, from F to D. D man eh. Paubos, downward, concave downward, paubos. As is ra kay naman ka diri negative 20. So as is na sa. Dili na i-mirror. And then last dayon
from D to E, nakadire from D to E, concave upward, pero paubos. Awato na nimo, concave downward, paubos. Kaso, 0 man ta. Kaya negative 20 plus area 5, 20 man. So, 0 sa. So, instead na concave upward, paubos, i-mirror, ano yung resulta? Pangutana. Nanapod akong explanation na. Pangutana, before to proceed sa unahon ako discuss ni moving loads and then para masabtan gini mag-aay o sabtan yung ayo ng sound pag change sa curvature, mag-solve ko karon ng problem after na aning moving loads. After lang na to solve and then para makita and then sige. Lain ta. Una yung last topic, chapter 4. Moving loads. Hindi ako bayad. Sige. Ang moving loads, sayo na ni siya because ang tanan load ani puro concentrated. I-assume mo ni siya nga kung na-track mo agi sa usa ka girder, beam or bridge o ang load ang weight sa truck gi-convert into concentrated loads pinaagi sa iyang ligid through sa axles. Kung sa sulod sa truck, sa sulod ani pati ang weight sa iyang body gi-convert na, gi-transform na og giunani P1, P2, P3. Kung giun sa pa-convert, what tay labot. Kisa pa hatag mga. And then sa DPWH, sa Bureau of Standards daw, nanay standardaan. Pag mingon sila og I think each 44, nanay corresponding value sa axle loads. Standard ang mga weight ba? Nanasa data na. So for all the problems, nanay validaan. Dili kay kamo pa ipa-solve life sa pili weight na wala. So ang problema dire is saan mo pangita sa maximum moment? Kung wala pa lang naglihok ning sakyanan, dali ra na sa. Pareho ra na ani ba? Pareho ra na. Concentrated. Dali ra. Once na ka na. Simple ra man kay na mag-draw og kan. Moment diagram. Pero moving mo na. Mo na problema. Moving loads man. So ang problema ni asa man na to i-position ng mga ligid so that it will produce maximum since moving. Mo na atong concern karon. So ang buhaton na ni ato i-locate ang isa lang ka load. Pag ma-locate nato na siyang load, all the other loads ma-locate na nato because ang distance between P1 and P2 and the distance between P2 and P3 fixed man na. Di mo kita sa kinan nga kining ilig yung dagan-dagan eh. Fixed na siya. So ang distance sa mga ligid fixed na. So once ma-locate nimo ni, for example P2, ma-locate na nimo, makuha nimo ang yung distance from the left support, ma-locate na nimo ning P1 and P3. Dili na problema ra yun. Ang problema ra ni unsaon pag-locate ang isa ka load, P2, P3 or mana nato i-discuss, ha? Sige. So, yun na niya buhaton sa
moving loads. In general, the bending moment under a particular load is a maximum. Maximum daw siya when the center of the beam, take na ta, naka-red ni. When the center of the beam is midway between that load and the resultant of all the loads still in the span. Pasabot nga, for example, kung mo ni ang load atong i-consider, mo ni load nga atong i-locate, ang center sa beam, midway, tunga-tunga siya between that load o ang resultant. Resultant ta, it's 40 and 60. Ang resultant niya, 100. I-add naman na nimo. As to location, kung anong 3 na method na, unya na lang. Kung anong 3 ang distance. So the distance between the load and the resultant is 3. Nas tunga-tunga ang center sa beam. Mao nang na kay 1.5 dire, 1.5. Okay. So, with this rule daw, we compute the maximum moment under each load. Compute na to, pila ang moment under ani. And then, we use the biggest of the moments for this side. Biggest, gano'n, i-test na po natin eh. Compute na to, pila maximum under ani 60. And then usually the biggest at this moment under the biggest load. Na dito ang maximum na. Kung shear ang kaon, kung makita ko maximum shear, ano yung bahatan dahil? Maximum shear occurs at the reaction where the resultant load is nearest. O, kaya maximum shear daw is equal to the reaction. So, mangita ka paagi nga modako ay mong reaction. So, ang buhaton nimo, kung asa mas duol tong resultant, na dito ang maximum. Panalitan, kini. Kini, given ni daan ha. Pero ma-derive ni. Ang resultant, ang yung distance gikan sa wala sa 10 nga load is 5. Therefore, ang yung distance paingon sa 30 is 3 na lang. Kay 8 yung tanan, 3 o 5, 8. Minus 5, so 3 ini. And usually daw, it happens if the biggest load is over that support. Parehan yun, yung magipatong sa support mo. So, duha ka possibilities. Una, ang kining 30, ipatong dere, or ang kining 10, ipatong nimo sa left ng support. Pero kining setup man ang part, ang resultant mas dool. Tawa, ang resultant to, paingon sa R2, 3 ra. Whereas kung ang 10, ipatong nimo diri sa left, ang distance sa resultant, gikan sa support is 5. So, gamay. So, obvious na mas dako. The distance sa resultant paingon niya, 3. Muna ipaskuha sa maximum shear. Pero para masabtan ninyo niya, ato itayon duha ka style. Sige. Mo ni ang problem. Actually mo ni kini 10 wala tuyo Sa Google ano ko ningi ko ano niya. 10. 10 meters tapos mo ni ano duha sa ka-load 40 o 60. Ang resultant ay total na sa duha ka-loads 40 and 60. Dahil ang resultant yun sa pagkuha ang location niya moment ra mangita ra ka og point nga sa magpag-moment. Example diri ka 40. Okay. Ang moment sa resultant is equal to the moment of the individual loads. 100 times x bar equals 40 times 0. Kasi simple, dire mo ka naghimo reference. So, ang distance sa 40, 0 ra. Plus 60 times 5. Kaya na kayo nakuha nga 3 na yan. Mano siya 3. So,
I-test na to kaduha. I-test na to under sa 40, i-test na to under sa 60. Pero according sa mga authors, inani na siya. Kung asa daw na duol ang resultant, dito ang maximum. Or kung asa duol ang resultant sa pinakadako nga load, na dito ang maximum. Naamo ko'y case nga ang resultant duol sa load nga dili ang maximum. Pero parehaan eh. Ang distance sa resultant paingon sa 43. Ang distance niya paingon sa 62. So mas duol siya sa 60. At the same time, mas duol siya sa biggest nga load. Mas dako ang 60 sa 40. Therefore, ang i-test na to ani ang 60 ra unta. Because it is assumed already nga ang moment sa 40 is smaller as compared to the maximum moment under 60. Pero for the purpose of illustrating this one, para masabtan ninyo, i-test na ito ang duha. Yan na. Ang kana lang nga technique is, what if ba kung na kay 5 ka buok, 5 ka loads bitaw, 5 ka loads, bali, mo to suggestion nga, dili tanan ang i-test nimo. Useless to i-test ng uban, knowing na gagmay ang value sa moment ato. So it is suggested nga ang i-test nimo katorang loads kung asa napatong-an to resultant. Umuro to i-test nimo. Kaya most likely na dito ang pinakadako ang moment. Para makasave kag time. Pero kaduha ra man i-test na to. Ha? Sige. Una i-test na to sa 40. Ang distance sa 40 o resultant is 3. So i-divide na to nag 2. Nadi ang center sa beam. 1.5 ni 1.5. I-plot tayo na to ang uban nga loads. I-plot na to 60. Nasa itsura na si 1.5. Bilin kay 5 man eh. 5. So 1.5 to 1.5. And since kuha na to ang moment ya, instead na mag-diagrams ta, mag-cut ang section. Dito ta mag-cut sa 40 tungod. So kinahanglan na to ni R1. Para dire dito ta mag-cut, kinahanglan na to ni R1. So ang pagkuha sa R1, balik ta dire sa map tag moment sa 2. Makuha to R1. Ang pag-sum up sa moment, duha ka style. Una, individual loads, buhatan ni mo kuan ni mo moment. So 40, pila man ang distance? 6.5 kay 5 man eh. Plus 1.5, 6.5. Nya 60 times 1.5. Mo mo R1, 35. Or, instead na individual loads imong kuha ng moment, pwede ra resultant. Resultant 100 times distance 3.5. Pareho ra resulta. Reaction. So choice nimo either individual loads imong gamiton or resultant pareho ra siya. Muna yung R1 35, sige transfer na ta dire. Pata diha sa maptag moment. Muna itong M 122.5. Sa 40 na. Next, 60 na ba? And the distance between the resultant and 60 is 2. Kay 3, yan dire. So 2 niya dire. Patong ani mo, center sa beam, tag 1 siya 1. Tapos ilokita ni mo ni, 3 may distance niya, nakasubra nga 1, 4. And since direct na magkuha moment, direct na punta mag-cut, R2 na po na itong value. Para proceed na dire, kini ito on 40. So, balik na dire, sa maptag moment, there is 1,
Makuha na itong R2. And again, option mo, individual loads ba or resultant? Pareha na. Na kay R2 na 40. So, transfer there. 40. Mo na dayan. Moment is 160. Force times distance. So, makita ni mo na mas dako ni sa 122 raman isa. 160. Therefore, the maximum moment is 160 kilonewton. Sa shear, duha. Haraw, ang 40 gipatong sa wala or ang 60 gipatong sa right na support. And gikuha daw ng mga reactions. Dahil just sum up moment. Sa mapag moment, makuha ng R2. Sa mapag force, makuha ng R1. Ano? And i-compare mo upat ka reaction, 30, 70, 80, 20. The biggest is 80. That's the maximum shear. Yung naan ala ka simple. Okay na? Simple na, duha ron. So, last problem, tulo na niya. Tulo, and ano siya, resultant 60, 10, 20, 30. O, ang akong reference, dire gihapon. So, resultant times x bar, individual 10 times 0, 20 times 3, 30 times 8, x bar equals 5. So, in this case, dili na kinahanglan nga i-test na to ang 10. Sure na nga mas gamay ang maximum moment. Ikumpara ning 20 o 30. So makita niyo mo dito yan na the resultant is nearest to 20. Kay 2 man eh. Mas duol siya sa 20. Pero ang biggest load 30. So asa man mong pilion ya? O because ang uban ng author, ang suggestion nila, most likely ang maximum moment dito mo occur sa load which is nearest the resultant. Na po uban moingon nga maximum moment occurs under the load, under the biggest load. So in this case, lahi-lahi man. Nearest siya sa 20, pero the biggest load is 30. So asa sa duha? So to be sure, i-test mo na duha. Pero kung musti ka itong isa, lisod kaya. Like musti ka itong nearest load or musti ka itong biggest load, gamble on your part. Diskarte na nani mo. So na tendency nga masayop ka. Pero kung consistent, nearest siya sa aning load, at the same time, kanang load ang biggest, sure na. Nga na di ang maximum. So makasave kag time. Dahil isa na lang man yung i-test. So in this case, kiduha man eh. Check na ito duha, 20 o 30. So maguna tayo 20. So 20, the distance between 20 and R is 2. Kay 5 man eh, 3 man eh. So na kay 2. So ipatunga na ito ang center sabihin man na 1 o 1. Dayon, pag kumano ni nalokit naman ito eh. Pwede na ito ilocate dahil ang 10, atras kag 3. Napay clearance na 2. Gikan sa resultant, na kay 3, asad kay clearance na 2. Okay pa. So, dire mo itong kuhaan, ang moment, diya mo ito mag-cut, so R1 na itong kuhaan. Moment ta. Duha, gyapon ka style, individual loads, o resultant, pareho ra result. R1 is 20. So, pag humano kuha sa R1, atong ibalhin dire, 25. Cut ka diha, sa map kag moment,
naka-moment na 95. Maximum niya, pero under sa 20 pa. Karon i-check na to sa 30. 30. Now, distance between R and 30 is 3 man ba? Tanawan niyo dere? 5 man so 3. So, patuan na to, ang center sa beam, 1.5 na 1.5. Ato lagi flat. From the resultant to 20, 2 man na. 2, di ba? No? 5 man tapos 3. So, resultant to 20, that's 2. Resultant to 20, that's 2. Ang may tabo is 6 man 12 meters man, so 6 na Minus 1.5, minus 2. Ang bilin, 2.5 na lang. Karon, ang distance 20 ug 10 kay 3 man. Therefore, nilapas na ang 10. Dito pwede mo padayon because nag-assume man ang resultant na to 60. Pero sa actual, ang load lang na sulod sa imong beam is only 20 and 30. 50 ra na siya. Mo man yung nakasulat sa Pemiro. Tanawa. Center of gravity is midway between that load and the resultant of all the loads then on the span. Muni pasabot then on the span. Katurang na sulod sa span. Resultant sa tanan nga loads nga nasulod sa span. That is why sa kaning case sa 30, we have to recompute. Otrohon ginato. Sa youth man 60. 50 naman. So we have to relocate the resultant because the loads on the span is only Otrohon na to, pero 20 o 30 na lang. Wala na labot ang 10. And makita ni mo ang resultant is now equal to 50. Di na 60. And then allocate 3. Pero dili na to otrohon ang 20. Kaya na-prove naman na nato nga ang 20 is okay. Nakita man diri sa 20 nga sulod silang tulo. So correct ni nga tong resultant 60. So valid ni nga value. Ang 30 ra gid ato otrohon. So ang distance between resultant and 30 is 2. Kay 3 man yung x bar. 2. Otrohon na to. Mao ni siya. 2. So 2 nga anay 1 ug 1. Na kay 3, na kay 2 din clearance, na kay 5 clearance. And since kuha na mo ang moment ani, R2 atong kaon. So sa mga moment sa 1, makuha na to R2. Duha gyapon individual loads over pag makuha aning R2, transfer ni mo dere, cut ka diha, na kay moment nga 100. Kita ni mo mas dako sa 95 man isa. 95 man mas dako ni 104.167. So na di ang maximum. And sa maximum shear force, same ra. Ang first nga load ipatong nimo sa left, ang last ipatong nimo sa right. And then you solve for the reactions. And then sa upat ka buok, pagitaan mo sa pinakadako, mo to maximum shear. 25, 35, 45, 15. The biggest is 45. Mo na ang maximum shear. 45 kilonewtons. Okay. So, that ends chapter 4. Pero ang buhaton is ingin na mo switch ko og screen kay ang actual ang gigamit ako ang audio is cellphone kay walay built-in mic ang PC. So mo switch og screen
mag-solve ko og problem, ayan na din ta kuana, para ma-emphasize na ko tong curvature bito sa second degree. Ayan na din ta mag-chat sa questions after na ko niya. Dali lang. Asa naman eh. Host disabled participant. Patay. Sa only. Tadza? Gigig. Na. Wait ha? Nara. Tagal. Okay, mag-solve ko problema. Ay. Dahil lang ha. Ano yung problem? Makita niya akong screen? Makita niyo ang papel? Comment daw. Sige. Gilibag, may kayo kay? Yan sa. Ano yung beam? Ako sige, draw taro nga. Okay, mo yung beam. Na overhang. Tapos na uniform na 800. Tapos mo na distance 242. So, ang buhatan na yun eh. Kung ano mo reaction, isolve sa mo reaction. Patay. Kasi isolve ko dali ha. Kung ano mo resulta tani?
Resultant ni mo niya. Ang resultant is 800 times 6. Di ba? It's 800 times 6 for 8. So, ang buhatan ni mo, mag-moment ka dire. Mag-moment ka dire. So, 48 times 5 siya. Ha? 5 siya kay sulit kay. Oh. Sa okay, ang katunga sa 6 man eh. Ang katungan niya 3 plus 2 so na kay 5. So 48 times 5 na divided by 6. Times 5 divided by 4,000. Na kay 4,000 dire. 4,000 nga reaction. And since 48 ang load, minus 4,800 na lang. Okay? So mag-show diagram na yan. So show diagram, namin ko 800. So, musta na ako 800? Na 800 ya. Dayon, wala may load ni. So horizontal na niya. So 800 ay yaban eh. Pagkahuman, kining uniform load, dili na ito nakasahon, kinaaman ni reaction. So putlo na to, kining area ito kaon. And that is 800 times 4. Pilaw na. 32. Huh? So, 800 minus 32. Na ako negative 24. Na dire, negative 24. So mag-draw ko line na. Okay na 24. Pag ako man negative 24, na di ko reaction na 4,000. So 16, di ba? Negative 24 plus 4,000 okay 16. Okay, na ko 16. Dayon, dayon. Kanang kining area na rin ba? 800 times 2. 16. 16 na. So 16 minus 16, 0. Check. Ba? Pag-abot sa moment diagram, wow, ni mo ni. Pwede ka mag-ratio and proportion. Ang imo ratio na is nga na niyo. 800 is to x. Kini x ni is to 24. 800 is to x. 24 is to this one. 4 minus x. Ana. 800 is to x. 24 is to 4 minus x. Shift solve, makuha niyo yung x. Ang value na is 1. Kung yun sa nako, Neri's technique, 800 divided by 800. Ha? Take na ta, 800 divided by 800. The answer is 1. 1 is. So yan, the zone. Patay. Okay na, 800 divided by 800. So, 1. Okay. Sige. Wait. Last na lang ni.
Moment diagram. Pila area ni? 800 times 2. 800 times 2. 1,600. Positive eh? So natay 1,600 na. Ay, natay 1,600. Kini ba positive? 800 times 1 times 1/2. 400 na lang. Yeah? Area ni? 1/2 of 1 times is 400. So naa kay 2,000. Positive man eh. Kung saan pag-drawing na ni so, supposed to be ingon na ana. Okay. Okay. Supposed to be ingon na ana. Nya dapat awaton na nimo. Diha. Pero kay naman dito 2,000, i-mirror na nimo. So magyunan ni. Oh. Kay naman dito 2,000. Pagkahuman, iya na po dani. 3 man ya. Kay 1 man eh. So 3 ni ya. 1/2 of 3 times 2, 4. Pila? 3,600. Okay? Wala ko nagamit calculator ha? Okay, 1/2 of 3 times 2, 4, 3,600. So from 2,000 minus 1 of 3,600, na ako negative 1,600. Ang curvature na po, di ko na ni. Oh, ni awaton. Correct man, kaya naman ka dire. So as is, siya. Dayon, pagkahuman, kaya yun. Area. 1/2 of 2 and 1,600. 1,600 maghihapon. Positive. So negative 1,600 plus 1,600 resulta. Ang curvature is painana. Oh, so awaton. Pero kay 0 man ta, mirror mo na resulta. Mo ano ni moment diagram? Mo yung moment diagram. Ako ang pakit-on ng software ha? Pakit-on mo na ako software. Akong input tong beam. Sa moka. Using empty solids. Ay, so mo yung beam. Tapos, i-hit man to. 8, example, meters. Ang support na 0 ug nasa 6. Ba, kung tanaw ni mo, ang support na 0 ug nasa 6, di ba? 0 ug 6. Ano niya? And then load yun. Okay. 2 paingon sa 8. And then 400. Nara? Basta mo na ang kwan. Mo na ang shear moment diagram sa software. Mo pa ni ang sa akong kwan. Solution. Pareho.
Okay, so good sa question na may pangutana. Dahil ako tubagon. Before na to i-end eh. Excuse me. Taza. Ang sunod nato is tomorrow, chapter 5. Bali, ang chapter, tomorrow, same time. Or earlier maybe. Earlier siguro. Chapter 5. Chapter 5, mubo na lang na siya. Kaya nga no, pinaka, sine, ang pinaka lesson diha is ang pag-construct man sa diagram. Good. And since na may idea, so medyo paspas na itong pag-explain na. O kaya pagkuha sa stress, need man niyang value sa shear and moment. Good. That is why make it sure na correct yung value sa shear moment. Kaya kung wrong na daan mo shear moment, of course, ang stress nga makuha ni mo wrong. Yan na. And also, para tuloy na ni, appeal po chapter 9. Ako pang gi-finalize ang notes, pero ako rin ihatag, million niya, ihatag na ako chapter 9. Part ng chapter 9, dili man tanan. O kay broad ang cover chapter 9, kamera ito yung i-discuss. And kung mga tanang mga anong iniamba ko, because on chapter 6, paingon sa 7 and 8, higher subjects, hindi na ito pwede cover na. Chapter 6 is about deflection. Mo man ang deformation ani nga load. That is why sabton gini mo ning ayon eh parili ka mag-research sa deflection. Theory man, I don't know kung sa mga theory. I don't know kung ako or si chairman or kato sa section C o kabalo. That is why ako lang siguro kay in case dili ako, at least naka-explain ko sa inyo. Purely computation mo ni. Although I know si hatag and then na YouTube mas at least nakataba ko gamay and hopefully namin na learn na ani. Inaalang sa tomorrow, chapter 5 tayo, chapter na humano na to. And then after that, ihatag na ko ang final task, problem set, ang sira ninyo, and then mag-set ra ko og deadline kano siya i-pass. Inana siya. Okay. So, GJ, para sa katong wala ka apilan palihog i-convert ang video, na-i-send lang din, siguro Google Drive, kita ko kaya Ako kaya sa more than 1 hour na yan. So almost 1 gig siguro ang file size Google Drive lang, i-send na lang para makuha rin nila. So, awata lang ng notes, i-review, and then if you want clarifications, pwede rin po YouTube, bahala, basta for as long as makuha nila. Anyway may notes, pero i-supplement sa ako notes para maklaro dito. Although ng explanation, pero mas maayo man na ng masabtan git. And then, para ma-enhance you can use YouTube para masabtan ginyo maayo. Excuse me. Plans, text one sa kung ano si Juan.
Hapit na po naman. So, okay na? So, ang problem set, ihatag na ko PDF man. Sige, by the way, ang problem set ay, kung saan paghatag ninyo, kung naamay capability nga i-encode, or pareha to, gamitan ako equation editor ang solusyon, kapoy siya actually, pero fulfilling kayo nga makita nimo imong agi ngayon na to. More tinuod ba? Tinuod. Itong sa textbook pa nimo makita ngayon na equation editor na. Naman na feature man sa Windows. Pero kung kapuyan ka, pwede na dili sa compulsory. Isulat nimo. Tapos kung galisod ka, pwede ra picture nimo. Tapos i-send nimo, i-PM nimo sa ako, pwede ra na. Pero kung kaya nimo, naka-scan na niyo yung balay, niya ma-send nimo, pwede nimo i-scan nimo solusyon para klaro. And then i-send nimo sa ako as JPEG, pwede ra pud. Basta walay kuan, dili nimo i-hand over diri sa school kay bawal diri. Online submission, depende ra dayon kung saan nimo. Kung email pod, para i-folder nimo, pwede ra pod, wala problema na. Okay lang. Yan. So ang criteria sa inyong task is content. Ang sulod sa inyong solution, kung unsa ka detail siya. Kung inana siya ka detail, with all the drawings and tanan. For sure dako yung grado na. Ang time sa pag-submit, my assumption is kung ikaw ang pinakalas, it could be nga nangupyar ka. Pero I strongly discourage para lang yung kayuhan. I mean, kini nga subject is dili ni ma-put into waste kay nga no magamit ni sa higher nga subjects niyo. And kamo rin mag-suffer ani kung di mo magtarong. If you will take the subject for granted, kamo rin mag-suffer. That is why gibuhat na ko ni. I want to make it sure nga ma-discuss na ako ni. Okay, kamo rin niya kay nga magproblema. Yun niya kung basulon. Ang maestro mo rin, wala gidiscuss yung tarong. Yan. So, para at least, di mo magmahay, manikamot ko nga ma-discuss na ako ni aside sa PDF na akong gahatang sa inyo para kini makasabot mo. So I hope that you will do your part also. Kita mo tanan dili gusto aning situation pero we have to do our part kay ginani mo ta kami maestro mamagid mi. Kamo po as students part na po sa inyong responsibility nga mag-comply kay para sa inyong kayuhan. Dili man sa ingon nagi-lisod-lisod mo. Pero para na may knowledge nga ma-learn. So I hope every one of us will do our part. Like ako, gibiyaran ako na magbuhat og nosa niya. Sige tuo mo dali ra ni. Dili ni siya ako, moingon mo nga, amo mo na trabaho mo, correct. Pwede ra sad gani nga copy paste sa PDF, pero wala na ko na buhat. Kay gusto na ko nga presentable nga may. Tapos malinga ko sa gibuhat. So bahala nga bilar. So I hope inana sad mo ba? Nga pwede raw mangupya di mami kapag una mangupya mo pero I hope nga last resort na niya na mangupya. Paningkamot gid nga maka-cut-on ka. Anyway, naman mo basis. Pag dili mo close yung diagram, it could be nga mo reaction. You can go back sa imong reaction, i-check nimo and then okay, sa PIT, dapat lang kay mura bitaw ka nag-i-consider mo ba nga lecture ka ba? Pero kung maulaw ka, wala pa yung ansyaw mo. Pero kung maulaw ka, okay ra. Dito mo pogson. Kaya ba si mo sikat ko sa Facebook ano. Okay? So that's all for today. Thank you for listening. And ugma na ba? Ha? So sige. Bye-bye. Ulo, well 5 na. Bye-bye. God bless.